po ako ng kota, kaya galing po sa malayo, kaya nahilap po ako ulit nakapag yung video. Kaya ano po talaga ang trabaho namin, minsan madali matapos, minsan tatanghali matapos dahil nga sa dami ng delivery. Ano talaga, hindi po pare-parehas ang pagdating ng karne. Minsan marami, minsan ko konti. Eh, lalo na po ngayon, kaya nga po nabanggit ko na doon sa nakaraang video ko, itong papalapit ng Ramadan, mga pensya 20 po na yan hanggang ang 1 ay sigurado volume po ang delivery ng karne po niyan. Dahil pagka Ramadan po nila ay siguradong bawat tindahan po ay tatambakan ng maraming karne dahil sa ganitong araw wala hong nananakbo dahil sa gabi po sila maglilipot, dahil sa araw tulog po sila. Yan po style nila pagka Ramadan, sa araw tulog sila maghapon, sa gabi sila gising. Yan po ang sistema pagka Ramadan. Style po nun ay kain lang po sila ng kain maghapon, sa gabi gising. Ayun po, ang klima po dito ngayon ay medyo init na po, nasa 45-46. Ay hindi po tayo aantokin.
pero wala, sabihin na lang po kakain pagdating. Nadating ko ako doon sa warehouse mga 1:30. 2:10 na po ako nung bus makakasakay. Talaga ang buhay. Gising ng alas 3 na madaling araw. Pasok ng 3:30. Yan, hanggang ngayon po, gising pa. Ito talaga ang trabaho ng pasukan ko. Pero mas marami naman po yung pahinga. Ganun lang po talaga. May time po na consume ng 12 oras. Minsan 16 oras. Dahil nga po kung minsan may malayo yung Dawadmi. Pagka naman dito lang po sa Riyadh-Riyadh, ayun, maaga din naman nakakatapos. Kaya sabi nga eh, parang give and take lang. Sabi nga po, yung sitwasyon ng aking trabaho. Minsan maaga, minsan tanghali na. Kaya po ngayon, baga, alas 12:50 na ay wala pa tayong tanghalian, wala pang almusal. Pero nagtinapay naman po ako. Kumain po akong tinapay sa, para ikaw, hindi po tayo malipasan ng gutom. Mahirap naman po yung malipasan tayo ng gutom. Kakasakit po tayo. Ingat-ingat pa rin po tayo. Ayan, ito yung pinakasasabi ko ngayon, parang bahati eh. Sabi mo, building na matataas. Sa gabi, napakaganda po rito sa gabi. Napakaraming ilaw. Mga ilaw. Yung mga building po matataas niya, may mga ilaw po yan sa gabi, parang Dubai. Yung mga ilaw na sari-saring kulay, kaya pwede maglipot sa gabi. Kaya nga lang, kung wala ka naman sariling sasakyan, hindi ka makakagala. Sabi niya. Para makagala ka, kailangan may sariling sasakyan. Yan, sa gabi po, yan, dalawang ilaw. Ano yan, may ilaw po yan pagkagabi. Yung Kingdom Tower. Yung Kingdom Tower po niya, napakaganda rin po sa gabi. Kapag simula na po ng ano yan, traffic na ng
halos lahat ng kalsada binabago nila. Ilalagay nila ng halaman sa high ridge. Target po nila ngayon ay ang tawagan nila ay Green Riyadh. Yan po ang target nila. City of Green. Dahil mahilig sila sa green. Yung favorite color nila, green. Lahat halos ng kalsada ngayon ay kinoconstruct nila. Saring alahas, ikaw yung mamimili ng gusto mo. Sa kanila,
place na yon na may bilog, yun po yung tinatawag ko kaninang Alcarria. Sa ilalim po niyan, mall po yan sa ilalim, na dyan po yung ang alahas dyan ay napakamura. Ayan lang, talagang sasadyain mo siyang puntahan. Kailan may sasakyan ka. Sa loob po niyan. Marami po namimili dyan ang mga kababayan po natin. Lalo na yung mga pa-exit na. Marami po namimili dyan. Yung labas po niyan ay Huleya. Ito po ay Pahad Road po ito eh. Yung sa kabila po niyan, Huleya. Ito ay King Pahad. Diyan ngayon ay como meron nga pong train na ginawa. Nakokonek po yan sa ilalim. Yung train. Dadaan sa ilalim niyan yung train. Dami na pong babae nagmamaneho dito dahil sa allowed na magmaneho yung mga babae. Dati hindi sila pinapayagang magmaneho. Ayun. Kaya lalong nag-volume ang sasakyan. Dati nun kukunti-kunti lang sasakyan. Ngayon napakarami na halos sasakyan. Nag-triple sasakyan dahil sa yung mga kababaihan nagmamaneho na sila. Tinan mo po sila, oh. Tignan niyo yung building na yan. Hindi pa unibis na gagamit. Tinibag na. Dahil sa hindi na itinuloy ata. Ayan. Hindi pa po nagagamit yung building na yan. Pero dinimolis na nila. Laki ng perang inubos na sa building na yan. Maraming salamat po. Ingat po tayong palagi.